guys and welcome back to my channel, and for today's video ay test natin ang Covergirl Outlast Active 24-hour foundation Octino, hindi ko talaga kayang banggitin, Octino Safe sunscreen, and may SPF, broad spectrum SPF 20. Tapos yung shade na kinuha ko, dito ko na pa uulit-ulitin para hindi tayo paulit-ulit sa comment box and sa description box below. Ang shade na kinuha ko is Buff Beige 825, and nag-oxidize to guys, kaya one shade lighter yung kinuha ko. Ayan, makikita nyo dyan, Buff Beige. Nandito rin, 825. So, ayan yung itsura ng packaging. Mas malaki pa yung palad ko. So, talagang travel-friendly yung mga ganitong klaseng packaging. Panoorin nyo na lang yung mga susunod na clip para malaman nyo kung maganda ba talaga yung product or hindi. By the way, combination skin ako, oily and dry. Ito yung oily part and ito yung dry. So, yun lang guys. Just keep on watching.
Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 7:47. 7:48 na ng gabi. Ayan, matagal-tagal natin na-test yung product. So, nagsasalamin kasi ako. Gusto kong pakita sa inyo kapag tinanggal ba natin yung salamin. Meron bang bakas? Like, yung mga namumuo-muo doon. Okay. So far, so good. Dito lang. Ang weird. Dito ako may primer eh. I mean, dito sa side na to, yung face na yan, may primer yan. Dito wala. Okay, so yan, natanggal na natin. Ayun, so pag-uusapan muna natin yung product na tinetest natin, which is yung Covergirl Outlast Active. And buong araw to tinest mula umaga hanggang ngayong nakauwi ako. By the way, commuter ako guys, nag-MRT ako. Alam niyo naman ang MRT, talagang parang kulang na lang magpatayan. So, sobrang hirap mag-commute sa MRT. Tapos nag-jeep din ako. May konting transfers. Konti lang naman yung transfer. Tapos ayun, mahirap nga mag-commute. So, ang daming lakad, marami, something. Talagang natetest natin yung mga products dito sa channel natin. Lalo na kung Monday to Friday yung araw na yun. Tapos yung tinest kong araw is Monday to Friday. Tapos yung product na yun, magagamit ko, matest natin yung buong araw. Na nagko-commute ako, nasa biyahe ako, nasa opisina, aircon, wala. Talagang maaano natin. Stress test ba, kumbaga. So yung availability nito guys, marami naman stalls or mismong shop yung Covergirl. Usually nasa sila, department store, like sa beauty section department store ng Landmark, doon ko siya nabili. And meron din sa SM department store, sa Watsons, and kung malaki yung branch ng Mercury, yun, meron doon. So doon nyo siya makikita. And meron din silang official shop sa Lazada and sa Shopee. Make sure na under sa Shopee Mall or Lazada Mall sila. Kasi yung lahat ng shop na nandun, sila mismo yung nagbebenta. Hindi lang ibang tao sila. Sila mismo yun. Kaya legit na tunay yung product na mabibili nyo. Ayun. So, itong shade na kinuha ko is Buff Beige 825. So, sakto naman yung shade na Sabi kasi nung sales lady, tinatanong niya muna sa akin kung acidic po ba kayo, ma'am? Ayun. So, ibig sabihin, nag-oxidize to girls and guys. Kasi nabili ko tong product nung nag-sale sila. Parang bundle, fix yung price. Kahit anong item, 899 pesos. 3 piraso. Kahit doon sa store nila, basta 899, 3 piraso. Tapos kapag 2 piraso, 699. So, syempre, ginrab ko na yung opportunity at pinili ko yung mga mahal. And isa tong mahal, yung Outlast. Kasi bagong linya lang to ng products, dun sa products nila. Double check ko lang kung magkano ha. Medyo mura pala siya. 499 siya kay Shopee. And naka-sale pa rin siya hanggang ngayon. 324 pesos to. Sweat, transfer, and humidity proof. Yun yung sabi. 24-hour foundation, octinoxate sunscreen. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin. Broad spectrum SPF 20 din siya. 30 ml, all-day liquid foundation. Up to 24-hour wear that won't let you down. Sweat-proof, transfer-proof, humidity-proof, oil-free, won't clog pores, dermatologist tested, suitable for all skin types. So, yung price range naman na 499, almost same siya ng ibang mga drugstore natin. Mas mahal pa nga si L'Oreal eh. Parang may pagka Maybelline ganun. Na, mas mahal lang ng konti kay Maybelline. Yung blendability nito guys, madali naman siyang i-blend. May konting lang, parang mas gusto ko siyang gamitin first. Parang dual yung applicator na gusto ko talagang gamitin. Una is yung brush, pangkalat lang. Kasi medyo makapit yung yung formula niya. Mas prefer kung i-kalat muna through brush, lilinisin ko, ayusin ko yung blending through sponge. Yan yung balak ko. Kung patuloy ko itong gagamitin. So for buildability, nagbe-build up din siya. Okay naman yung build up niya. Talagang natatago niya yung mga gusto ko itago. Pero kung yung talagang mga acne na malala, kailangan niya ng time para i-build up yung product. Tapos mas maganda kung papatungan niya pa ng concealer. Pero yung mga acne marks, mga history, maka-cover up niya yon. Coverage, almost full coverage. Not entirely na full coverage siya. Malapit na. Papunta na siya doon. Ganon. Longevity, totoo yung matagal siya. As in, ang tagal nating tinest. Parang 14 hours na ata. Or more, diba? I'm not sure. Basta ganon yung range nung tagal na tinest natin. And so far, so good. Hindi pa rin kita yung, hindi pa masyadong kita
yung dark circles ko. Kasi maitim talaga yan yung sa eye bags. Matte finish ba siya? Yes. Medyo. Pero mas maganda pa rin kung isa-set mo pa rin. Next is yung oil control. Guys, isang blotting sheet lang ang kailangan ko para mag-absorb, para maging matte na ulit yung face ko. Okay naman. Yung mga ganito kasing isang blotting sheet lang, ibig sabihin nun, maganda yung oil control niya. Medyo, combination ako. Itong part na to, yan yung oily part. Tas dito naman, yan yung dry part. Pero may times din naman na kapag yung panahon depende talaga sa panahon May times kasi na parang lumalabas yung dry skin ko sa T-zone. Yun, parang may konting, pag nag-powder ka, kita mo yung dry skin. Yung loose powder pag sinet. Ganon. Packaging. Okay naman ako sa packaging. Travel friendly. At saka, tamang size lang. Hindi na kailangan lakihan. Hindi na kailangan ng glass. Basta ganon. Pero siguro mas okay kung pump to. Parang hygiene lang, ganon. Next is, pore blurring ba siya? Well, kayo mag-judge. Kasi pinakita ko na rin kanina kung ano yung tsura ng mukha ko after ko mag-makeup, diba? So ngayon, medyo kita kasi yung texture na skin ko. Ayun pa nga lang, kita na diba? So, yan. Ma-texture yung skin ko. And meron din ako large pores. Ngayon pala, pag malapitan, medyo kita na pala. Yun. So, sa coverage, babagoyin ko yung sinabi ko. So, ngayon nang nakita ko ng malapitan. I think, siya, light to medium coverage siya. Hindi siya ganong super pore blurring. And, wala rin masyadong effect yung ginamit kong primer. Ayun lang, may downside lang. Hindi ko alam bakit ganon. Siguro pangit lang yung primer na gamit ko. Inuubos ko lang kasi. At kailangan lang protection na pang araw-araw. Tinry ko lang na may primer. Dito at dito, wala masyadong difference. Kahit hindi mo nalagyan ng primer, okay lang. Pero okay pa rin kung ano yung choice nyo. Quick drying ba siya? Actually, medyo mahirap nga siya i-blend kasi mabilis siyang mag-set. So, kailangan nagmamadali ka ng bonggang-bongga. Next is, lightweight ba siya? Yes. Hanggang ngayon, kahit syempre, kapag nag-oil yung skin mo, nagsisecrete yan ng oil, medyo nagiging uneasy yung feeling, medyo mabigat sa face, yung pakiramdam na talagang gusto mong mag-blot. So, after, lightweight pa rin siya. Hindi siya ganun, hindi ka maiirita kahit ang oil ng skin. Not unless sobrang oily na. Yung tipong sobrang daming pawis na agad. Scent niya, hindi ko masabi kung ano yung scent, pero parang may pagka-citrusy na fragrance. Parang may fragrance siya. Next is texture, okay naman siya. And hindi siya super runny, so medyo creamy siya. Nandun siya sa side na creamy. Shade range, ipopop ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product. And transfer proof ba siya? Medyo lang. Medyo transfer proof lang. May dragging effect ba nung biniblend ko? Yes. May dragging effect siya kasi medyo makapit nga siya. Mabilis siyang mag-set. Smooth ba siya? Yes. Oo. Kapag natapos mo na siyang i-blend gamit sponge, mas prefer ko yung sponge sa ganito kasi yung mga makapit, mabilis yan mag-cake kapag hindi mo blend ng maayos. Also, nag-oxidize siya, guys. So, kung ano yung shade mo, kung acidic ka, one shade lighter yung kunin mo. Waterproof ba siya? Hindi naman masyado. Smudge proof, medyo lang. Sticky ba siya? Hindi siya sticky. So, yung last kong sasabihin is about the white cast. I-stop ko muna tong video at magpipicture ako. So, yun, nakita niyo yung picture ng walang flash at meron at wala siyang white cast. So, yun lang guys. Hindi ko napapahabain yung video. Nasabi ko na ata halos lahat ng dapat kong sabihin for this product. Also, all in all, okay siya sa akin. Hindi siya yung super cakey tignan. Kahit ngayon, okay pa rin siya. Blot lang ang kailangan. So, yun lang guys. And if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!